biglang may pumasok sa isip ko, mga kabiyaya. What if na sila naman yung matulpo? Sila Bopil, Nits and Vlog, Dinto Balaw, at yung ibang nang balahura sa mga taong tinutulungan ni Kuya Bal. Si Sangkay natulpo na yun eh. What if lang naman, no? Yung tipong babatikusin din sila ng mga supporter ni Tulpo. Yung tipong ibabash din sila ng mga basher. Yung tipong pagsabihan din sila ng masasakit ng mga basher. Yung tipong buhay ka pa tas pinapatay ka na sa comment section. Yung tipong ultimong nananahimik mo na pamilya, idadamay ng mga basher. Yung tipong ipaparanas din ng mga basher na yung mga ginawa nila dun sa mga taong binalahura nila. What if lang pero hindi natin alam. Baka mga ilang araw, linggo, buwan, taon, may makapansin, mapanood din ni Rapi Tulpo yung mga video nila na panggagago sa mga tao na walang kamuwang-muwang sa social media. Huwag niyo nang pansinin si Sir Spencer dyan. Sinama ko lang siya dyan sa thumbnail. What if lang, no? Minsan naiisip ko lang. Yung tipong may tutulong na tao na para kasuhan sila at samahan yung mga tao na binalahura nila sa social media. Pwede, no? Yung taong napakayaman, tapos sasamahan lahat ng mga binlablog ni Kuya Bal ng mga binalahura ng Kalingap Reactor. Tapos i-guide sila para magsampa rin ng kaso sa mga reactor na to. Paano kaya pag nangyari yun? Matatauhan na kaya sila sa mga pinaggagawa nila? Magigising na kaya sila sa mga katarantaduan na pinaggagawa nila? Na maramdaman din nila kung ano yung naramdaman ng mga taong binalahura nila? Hindi natin kasi alam kasi napaka-high-tech na ng karma ngayon. Sa panahon ngayon, kapag nang balahura ka ng tao, kabaluraan din ang ibabalik sa'yo. Totoo yan. Lalo na si Rapi Tulpo malapit sa mga mahihirap at mga inaapian. Paano kaya pag nangyari yun? Ano kaya masasabi ng kanilang mga pamilya kapag natulpo sila? Kapag napanood ng kanilang mga pamilya, kaya anak, tapos may classmate, o yung nanay mo, napanood ko sa tulpo, grabe pala mang walang yayo ng tao. Masaya kaya? Ano kaya feeling ng gano'n, no? Yung ginawa mo sa lahat ng mga taong binalahura mo, tapos biglang bumalik sa'yo. Paano kaya? Yung tipong sinasabi nila palagi na patay gutom, walang utang na loob, at biglang bumalik sa kanila yun. Bigla sa kanila sinabi yun. Ano kaya mararamdaman nila? Sasaktan din kaya sila? Siguro hindi naman masasaktan tong mga to. Kasi kung pakapalan lang ng mukha, talagang mas makakapal tong mga to. So siguro ngayon, hindi pa yan mangyayari. Pero sa patagal ng panahon, at lalo't nasa social media, yung mga pinaggagawa niyong kagaguhan, hindi natin masasabi, baka malay niyo bukas, isa na kayo sa mga matutulpo at babatikusin din ng mga tao. Kunwari lang naman. Yung tipong lahat ng ginawa mo at pinagsasabi mo na malalaswa galing sa bunganga mo, ibinalik sa'yo ng brutal. Mahirap pa naman tumanggap ng karma galing sa mga taong mahihirap. Yan ang pinakamahirap na karma kapag dumating sa iyo yan. Ano kaya naiisip ng mga pamilya nitong mga Kalingap Reactor na to? Halimbawa ako yung isa sa mga anak nitong mga to. Tapos sasabihan ako ng kaibigan ko, ang ganda naman ng content ng nanay mo, mambalahura ng tao. Yan ba yung pinapakain sa inyo ng magulang nyo? Siguro bilang ako ang magulang, masasaktan at ma-open ako. At bilang ako naman yung anak, sobrang sakit sa akin nun. Nasasabihan ng kaibigan ko na nanay ko mukhang pera
At ang ganda ng content, pangbabalawura ng tao. Ang sakit siguro ng ganun, no? Naintindihan nyo ba ako? Comment nyo nga dyan. Paano no bigla nga may isang mayaman na tao na tumulong sa mga to, sa mga binalahura nilang tao, tas kasuhan sila or ilapit kay Rapi Tulfo. Bagay, si Sangkay nga naging proud nung natulpo siya. Magiging proud din kaya itong ibang Kalingap reactor pag natulpo sila? At magiging proud din ba ang pamilya nila kapag natulpo sila? Magiging proud din ba yung mga anak nila? Magiging proud din ba yung mga kapatid niya? Mga kapatid nila? Magiging proud ba yung magulang nila pag natulpo sila? At proud ba ang pamilya nila na ang content nila ay mambalahura ng kapwa Pilipino? Kapwa tao nila? Hindi, ano lang naman to bigla lang pumasok sa isip ko. Ang likod kasi ng isip ko talaga Kaya ano tuloy pumapasok. Pero may kapangyarihan ng uso ko minsan yung lumalabas dito nagkakatotoo. Yung tipong nagbibiro lang ako, pero biglang magkakatotoo. Oy, kinakabahan. Easy lang. Naisip ko lang to. Huwag ka masyado umiyak ha. Pero darating ang 2023. Baka sakaling magbago-bago din kayo. Oo nga pala, may bagong binabalahura na naman kayo. Si Lolo Nestor. Nasa psycho ko na yung kakahinat na nung matanda na yan. Tatawagin nyo na namang walang utang na loob. At patay gutom. Tinatawag niyong patay gutom yung mga binablog nyo. Doon kayo kumikita. Ang tatangan nyo naman. Sabagay, para sa pera, tablahan na. Kahit na kapwa mo Pilipino, balawurahin mo na. Yun talaga Iba ang epekto ng pera-pera. Paano kung yung pera na yan, din yung maging way para bumalik sa inyo lahat ng pinaggagawa nyo? Paano kung yung pera na yan, yung maging daan para makasuhan kayo? Diba? Uso naman ng pera-pera. At take note, hindi pa kayo ganong kayaman. May mas mayayaman pa sa inyong tao na kayang gawing imposible ang posible. Malay nyo, bukas maging mayaman ako. Ako na mismo yung sumama sa kanila. Hindi masamang mangarap. Ang pangarap, nagkakatotoo. At kung sasabihin nyo ako na nananaginip, minsan ang panaginip, nagkakatotoo. Hindi, what if lang naman. Huwag naman kayo masyadong kabahan. Iwas-iwasan ng kape. Magtubig-tubig din pag may time ha. Baka kayo magtae. Pero believe din ako sa inyo na kahit balawrahin nyo yung tao, nalulunok nyo yun. Wait, may tanong pala ako. Sino ba talaga ang totoong patay gutom sa inyo at sa mga binabalawra nyo? Sila ba na kinokontent nyo na bibigyan kayo ng revenue at kita sa YouTube? O kayo na wala naman talagang naambag sa kanila? At yung kita nyo sa pangbabalawra nyo ay hindi nyo kinakain nyo at ng pamilya nyo. Sabihin nyo si Jay, issue na naman. Kasuhan na si Jay Guevara. Oo nga pala, may nakalimutan ako. Yung update nga pala dun sa ginawa nyong gawa nyong issue sa 30K. Baka pwede pa kayo bilisan ng ebidensya kasi nainip na ako. Salamat, bye-bye. Love you.